Ayun so good evening sa inyo guys. Ngayon po ay August uh, 14, 2020 at Friday na naman. So medyo na profit taking ng ating market as per expectation natin. Uh, kahapon kasi nga uh, medyo binatak po yung ating index. So nag-loss tayo negative 0.34% pero nung umaga uh, medyo malaki siya, 'di ba? Halos 1% yung dinaw ng ating market at halos kinain na rin nga yung uh, inangat niya kahapon naman. So yun nga pero medyo malakas po yung ating foreign buying ngayong araw na to. So, maya makita natin kung ilan. Kaya, uh, nagpatuloy na uh, na-maintain niya po yung 6,000 level dito sa ating index. So, ito po yung mga top trendings natin. Si A-REIT, si Dito, Mary Mart, uh, Nickel, APX. So, nagbalikan yung mga mining. no Si Emperador, ASN, MRC, at saka si, sinama natin si Holcim. Ayan, eh. si, si Col. So, alam niyo naman nangyari sa kanya. Hanggang ngayon, hindi pa rin po Uh, makapagbenta or makabili yung ating mga call traders naman. Okay? So bago tayo magpatuloy guys, pakibasa po yung ating disclaimer at dun sa mga bago nating kasama so uh, subscribe ka na dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel at uh, i-browse mo na maigi yung mga dito sa bandang baba baka po may makatulong sa iyo as a trader naman or investor dito sa ating market. So yung ginagawa natin technical analysis. So nandito na po yung mga explanation natin sa kanya at yung risk management naman. So, uh, salamat ulit sa inyo guys uh, kasi ngayon uh, naka-breakout na yung ating subscriber. So, uh, naka-double digit na tayo. So, 10k na po. So, maraming, mar maraming salamat sa uh, daily po na sumusubaybay dyan at nakita ko nagko-comments lagi dito sa ating channel. So, sana kahit papano may uh, naibibigay tayo na tulong doon sa mga kasama natin na patuloy na sumusubaybay dito sa ating channel. So ako din, so natututo din ako dito sa ating stock market gawa po ng daily na mga reviews na ginagawa naman natin. At yun nga yung patuloy na ini-improve po natin uh, during the uh, daily po na trading natin dito sa ating stock market. Okay, so mar maraming maraming salamat po sa inyo mga sumusubaybay dito sa ating channel naman. Okay? At uh, kung gusto mong matuto or uh, makipag-usap doon sa mga kasama natin na traders, so follow mo lang ako dito sa aking Facebook account na Palabi Traders at pwede mong basahin yung mga post natin dito or yung mga comments po ng mga kasama natin na traders din naman. So purely trading po yung nakalagay dito. At dito naman sa ating uh, Facebook page. So uh, pasyalan mo din konti. So hindi pa natin masyadong na-update pero in the long run, uh, ito yung tutuloy natin na project natin. At dito naman sa ating uh, Twitter account na Palabi Trader, follow mo lang ako para doon sa mga significant na news uh, dito naman sa mga stocks po natin. So, halimbawa si Pure Gold, maganda pala yung kanyang earnings. And then yung uh, Philippine Airlines natin, so sinusuplayan ni Lucio Tan ng pera para po hindi po mabankrap yung kanila mga airline companies naman. Okay, so puna tayo dito sa ating uh, PSE Index. So, kahit medyo lost tayo ngayong araw na to, Uh, very very good pa rin yung vibes natin dito sa ating market so unang una uh, intact po yung ating uptrending na channel naman dito sa ating PSEI at makita mo ito yung pinakagusto natin malaki na po yung volume na pumapasok dito sa ating uh, index so yung after ng magkaroon ng foreign uh, rather uh, local uh, cross trade dito sa stock natin na CSM so naging signal na po yon para pumasok yung mga foreigners so for the past two days uh, green na po yung ating uh, net foreign buying so ngayong araw na to nag-gain tayo ng 516.25 million naman so mamaya uh, tingnan natin si Emperador Al -laki ng volume na pumasok naman sa kanya galing sa mga foreigners po natin so makita mo uh, for the past two days medyo okay na nga po yung ating uh, volume na pumasok so nung isang araw pala 3.74 and then uh, 516.25 million naman ngayong araw lang na ito so magandang sign na po 'yan so sana agay uh, nang lagi ko sinasabi sa inyo noong mga nakarang araw nag-accumulate na po kayo pa konti-konti doon sa mga blue chips natin na uh, tingin naman natin balang araw uh, makaka din siya kasi meron naman siyang fundamental so at ang reason lang naman kaya po dire bumagsak yung ating index is uh, yun nga hindi po sila makagawa ng business gawa nga po ng COVID-19 na virus po natin. Pero sa pinapakita neto, uh, gaya ng uh, napag-usapan natin kahapon, mukhang tuloy na nga na magiging GCQ po yung Metro Manila. And then, uh, nag-assure naman si Spokesman Harry Roque and then si President Duterte, doon sa mga ilang uh, news na nabasa natin na uh, no way but to open po yung economy ng ating uh, market or yung, rather yung Metro Manila kasi lugi na nga po yung mga businesses po natin. Okay, so sumasabay na rin yung mga indicators natin. Maganda yung movement ng ating uh, uh, RSI. So, patuloy pa rin yung pag akyat niya kahit medyo nag-curve ngayong araw na to. At uh, ito yung gusto-gusto natin. So, makita mo naman nung bumuka yung uh, MACD natin ng uh, ganito ka-visible gaya nung nakaraan, tuloy-tuloy po na umakyat yung ating market. So, ganyan din naman yung expectation natin uh, uh starting Tuesday po next week bago i-announce ni or after may i-announce ni President Duterte yung mga lockdown naman natin sa Metro Manila. Okay, so good vibes pa rin tayo. Kahit medyo may mga stock tayo dito na medyo bumagsak. Pero yung iba, uh, karamihan is umakyat po yung kanilang mga values naman. Okay, so uh, tingnan natin yung ating mga foreign uh, indicators. So mukhang sideways si US market na naman. Kahapon medyo sideways sila. Si uh, Nasdaq Compos Composite Index lang yung umakyat. At uh, makita mo ngayon dito sa ating uh, Europe, mukhang uh, red sila, more than 1% yung binabagsak po ng kanilang index uh, ngayong araw lang na uh, ito naman sa kanila ayan. So pagdating sa Asia, medyo mix, mayroong uh, more than uh, 1%, meron din namang uh, less than 1% po yung galaw ngayong araw na to. So parang kumbaga overall uh, yung nakita natin is sideways po yung global indices naman po natin. So, yun yung mga nakita natin. At uh, by next week, green pa nga po yung in natin ng mga candles na darating dito sa ating PSEI. So, siguro, by Monday, baka uh, makita natin, mag ulit itong si index kasi pinilit na naman yung pag-akit niya. Pero, tingin natin, by the end of the day, baka mag-green pa rin itong si PSEI po natin. Okay, so, parang ginagawa ng mga foreigners yata, napapansin ko lang is, Sini-shake out yung mga uh, mga weak holders natin kasi nagbubuhos yung mga ibang foreigners natin pero overall naman net nila is positive kaya uh, maganda po yung nakita natin dito sa ating market naman. Okay, so punta tayo dito sa ating uh, top trending stocks. So unahin natin si a -Reach. So gaya ng sabi ko kapon, uh, wala pa rin buy signal na makita dito sa kanya so nag-loss na naman siya ng negative 3.21% naman. So wala pa rin tayong makita sa kanya. Uh, tingin tayo dito sa kanyang 5-minute chart kung meron na siyang uh, medyo pag-asa. So sa ngayon, uh, makita mo dito sa 5-minute chart, ilang beses nang nag-oversold itong si E-Reach natin. So tingin natin hindi pa magandang pasukin hangga't wala pa yung mga call traders natin nakasama kasama kasi uh, COL. So undetermined pa kung kailan po uh, pwedeng mag-buy or sell yung mga A-rate traders natin. So, parang may nangyayaring kakaiba dito sa ating uh, PSE, di ba? Kasi kung kung uh, titignan mo, ang dami naman ng IPO na dumaan sa atin, hindi naman nagkakaproblema itong si CUL uh, si natin at saka yung ibang brokers. Pero bakit ngayong, uh, ngayong time frame na to medyo hirap na hirap silang uh, uh, papasukin yung ating uh, call traders dito naman sa ating PSE market. So sana maayos na po nila, hindi natin alam kung anong nangyayari sa kanila. Pero sana may magandang explanation yung call bukod doon sa uh, paghingi ng sorry doon sa mga kasama natin. Kasi ang laki na nawawala sa mga kasama natin. Ha? Ah. So kung titingin ka dito sa ating uh, day chart naman, susukatin natin mula doon sa kanyang 27 pesos na opening price. So bumagsak na po yung ating uh, e ng merdan 10% in just 2 days naman ayan. So tingin natin yung iba naman uh, kasi uh, expect mo pag uh, nagbukas na si COL, di ba? So pag may chance na yung mga traders natin at medyo red pa rin yung mga candles, mag-expect tayo uh, maglalabasan pa rin yung mga COL uh, traders natin. So huwag ka munang bibili sa time na yon kasi marami pang takot kasi nga bumabagsak to and then hindi makalabas yung iba na gustong lumabas. So antayin natin mag-subside yung ating uh, mga fear sa market and then saka tayo papasok sa kanya kapag meron na tayo nakita uh, either mga uh, inverted hammer dyan or doji sa bandang baba or mga bullish engulfing candle naman which is a trigger sa atin para bumili. Kasi kahit papano medyo maganda na yung reward na pwede mo sa kanya so more than 12% na yung possible na iangat nitong si A -reach po natin. So anyway, uh, nag-expect tayo by the time na maka pwede na po si Call Traders, baka mayroon pang bagsakan na mangyari dito kay A kasi marami pong nainis sa kanya uh, dahil doon sa pangyayari na na-hold po yung mga pera natin o, dahil dahil hindi makabenta yung mga A holders naman. Ayan. So, yun lang muna nakita natin sa kanya. So, no buy signal muna guys. Antay natin mag-subside yung fear fearfulness po dito kay a reach natin bago natin siya pasukin or hit-trade naman. Okay, so hindi muna ako maglalagay ng charts para walang ma-hype na uh, bumili, lalong-lalong na dun sa mga meron ng uh, uh, capability na bumili or magbenta dito naman kay a reach po natin. Okay, so yun lang ang nakita natin sa kanya. Next po natin si dito. So, nakaligtas itong uh, price action ni dito, di ba So, Uh, kanina, medyo naging usap-usapan yung uh, pagre-resign po ni Mr. Dennis Uy. So, meron tayong news dito galing kay Phil Star. At makita mo dito, uh, nag-quit na nga as a president itong si Mr. Dennis Uy. Pero magre-remain naman siya as uh, Chief Executive Officer or Chairman po ng uh, dito CME Holdings naman natin. So, meron lang pumalit sa kanya. So, sabi niya, uh, para para lang mapaganda siguro yung uh, management dito sa Ah uh, dito CME Holdings naman natin. So kung titignan mo naman sa side kasi ni Mr. Uh, Dennis Uy di ba, ang dami niyang companies na niya manage. Kung siya pa yung uh, direktang magmo magmamanage nung na dito natin, baka hindi niya magawa yung ibang obligations naman niya. So tama lang yon uh, nagkaroon siya ng designation uh, ng isang tao na mamamahala independently para naman dito sa dito. CME Holdings naman natin. So sa atin naman as a trader, kita mo naman uh, intact pa rin naman yung ating uptrending channel sa kanya. So yun pa rin yung uh, nakita natin na pwedeng maging direction po ng kanyang prices kasi packet yung ating uh, uh, trading channel sa kanya. So nag-expect tayo ng ano for uh, the, the coming few days hangga hindi na break yung ating mga trend lines, packet pa rin po yung bias natin sa kanya. Kahit na, na doon sa side yung uh, news na yung 40 billion shares na i-inject naman sa kanya. So wala pa rin news doon kaya Uh, naka-rally po itong si dito naman natin. So, okay pa rin naman yung RSI. Medyo hindi nga lang siya gumalaw ngayong araw na to kasi uh, above RSI 50. Pa naman, kahit pa meron din siya volume. At yung ating MACD, so sinasabi niya, bullish po yung mga traders natin sa stock natin na, sa, na C dito naman. Okay? So, by uh, next week, tignan natin kung ano ang epekto ng uh, resignation ni Mr. Dennis Uy dito sa ating DME. Uh, rather dito, CME holdings naman, okay? So, next pa natin si Merimart. So, umaarangkada pa rin si Merimart, no? So, nag siya 12 siya uh, 2.73%. So, very, very good pa rin yung uh, uptrending channel natin sa kanya. So, established na yan na uh, naging malakas na support po yung ating MA9 naman sa kanya. At makita mo, yung galaw is uptrending din, parang si dito lang. So, meron siyang sinusundan. Kaya, kung hawak mo siya at nakabili ka ng uh, magandagad ng average price, hawakan mo pa rin siya at uh, i-follow mo lang kung ano yung plan mo naman sa kanya uh, based sa nakikita natin dito sa ating mga charts naman. So yung kanya next resistance, uh, ilalagay natin. So medyo hindi pa rin siya nakakalabas. No? Pero kung sakaling ma ma malakas talaga by next week itong si Merrimart or uh, rather by next month na naman kasi every month, sabi ni natin uh, merong lumalabas na news dito kay Merrimart kasi patuloy po na nagbubukas ng e stores itong si may remark natin kaya tingin natin uh, kahit paano in the short term uh, yung RSI natin mag-stay above 50 hanggang sa maging overbought na siguro to kasi ipapasukin to ng mga traders unang-una uh, mura yung kanyang price at meron siyang catalyst every month naman kaya makita mo dito yung reaction ng mga tao sa kanyang MACD talagang ang ang layo po ng ating blue line dito naman sa ating red line naman sa kanya okay So, yun po yung mga nakita natin sa kanya. So, i-follow mo lang yung ating uh, resistance area kung hindi nyo ma-break at magkaroon ng uh, uh, breakdown ng price dito sa ating uh, trading channel, eh. pwede ka na mag sa kanya. Or uh, hanggang sa ngayon, kung hawak mo para hindi sakyan mo lang kasi uptrending naman yung channel po natin sa kanya. At maganda pa rin yung galawan niya. So, nagiging pa rin siya malalaki. Kahapon is more than 3%, 1% yata to, 2% and then uh, more than 2% na naman ngayong araw na ito. So, wala pa rin tayo nakikita ang seller sa kanya kahit yung volume is puro accumulation uh, buying po yung nakita natin dito kay Mary Mart po natin. Okay? Next po natin. So, nabuhay ulit yung ating mga miners. At uh, grabe, no? Ang laki, ng galaw nitong si nickel natin. So, nag-gain nag siya uh, 6.91%. So, Medyo nagwa-warning tayo kasi nasa overbought signal to kahapon, di ba? Pero tignan mo nga naman talagang uh, pinitik na yung kanyang price at sinagad sa 3.25. So malapit na malapit na siya dun sa tina natin na around uh, 3.44 or 3.43 na price nitong si Nickel. Sabi nga natin nung na, nakapasok siya dito sa kanyang uh, trading channel dito sa area nito, no, magkaroon siya ng gap up naman. So lumalabas dito sa kanyang price, Uh, medyo maganda na naman nagkaroon siya ng breakout dito sa kanyang resistance at on the way na nga siya para dito sa resistance natin at around 3.43 naman. So, congrats po dun sa mga holders. So, may mga nabasa ako, nag-hold talaga sa kanya. Simula nung uh, bumagsak po itong si Nickel naman natin. At up, tingnan mo nga naman, after 3 uh, months lang, ilang ilang percent na ba itong gain niya? No? nickel natin. So so umabot na siya ng halos uh, 100%. So may mga nakita ko diyan na post 100% po yung gain dito kay Nickel naman natin. And so congrats po doon sa mga kasama natin, na uh, malalaki ang gain sa kanya. So intact ni intact talaga yung kanyang up trending channel no. So anyway, uh, tayo na hindi na nakasakay sa kanyang uh, pag-akyat, di manood na lang tayo sa kanya. Kaso naman tayo uh, pag dumating yung time na uh, medyo mag-resist na yung kanyang next na resistance level naman. At kung hawak mo siya, di magandang hawakan talaga kasi uh, patuloy po na umakyat yung uh, trading channel natin dito naman kay nickel natin. So, very good din yung ating uh, MACD. Wala pang indication na gusto magbenta ng ating mga traders kasi mukhang pataas pa rin yung kanyang direction naman. So congrats po doon sa mga kasama natin na may hawak pa rin dito sa ating mga miners at hindi natinag nung uh, magkaroon ng sell off nung nakarang araw dito sa ating mga mining companies. At ito uh, nga si APX tingnan natin, medyo uh, naka siya mula sa kanyang gap down na malaki. So nag-gain na naman siya ng uh, 4.55% at uh, mukhang for the long run itong mga mining natin na kasi nagbabounce dito sa taas ng RSI 50 so makita mo dito di ba simula nang umakyat itong si APX mining yung ating RSI nagbabounce lang dito sa taas ng ating RSI 50 so medyo hindi sila natakot kahit medyo malaki na yung profit taking nung around August 12 noon sa kanya at medyo nagcurve down nga yung ating MACD Uh, kasi maganda na naman yung news dito sa ating mga mining company. So, ilagay ko lang yung ano trend channel natin sa kanya. At uh, makita mo dito, medyo nagre, uh, nagsusupport po yung ating MA20 sa kanya. And then, uh, drawing natin yung kanyang uh, upper area, upper band. So, intact pa rin yung kanyang uptrending, no? Kahit medyo malaki na yung gap down dito sa price ni APX naman. So, yung mga natakot uh, nung time na, Uh, hindi na makapagbenta dito sa gap na to. So, ito na yung chance nyo para makalay sa kanya. Kasi kung uh, nag, nag-aantay tayo na akyat ulit dito sa taas, medyo mataas yan. Ah. Kung, uh, halimbawa, dito ka nakabili. Gusto mo kahit uh, 8% na gain sa kanya. So, more than 15% pa yung kailangan niyang galaw. So, magiging uh, reaction ng mga traders dito normally uh, bago siya umakyat dito sa price level na to at around 1.65. Medyo tingin natin merong magbebenta sa kanya kasi nga, Uh, merong mga naipit po dito sa gap down na ito. So maraming naipit dyan. So maraming magta-try na magbenta sa kanya. Kaya nga nakita natin medyo malakas na resistance yung around 1.66 uh, na level kung saan uh, merong gap po itong si APX. So possible ay close yung gap and then saka siya maghahanap ng base niya ulit bago siya umarangkada ng tuluyan na naman. So, meron, meron na pala siyang earnings, no? So, makita, ang laki ng earnings. Tama ba ito nakita ko? Ang laki ng earnings, so, 7,214.26%. So, very good catalyst. Uh, Nag-gain siya uh, 192.3 million uh, sa kanyang revenue na 825 million. So, ang laki pala ng gain nitong si APX natin, ha? No wonder. Uh, dinudog. So, talagang uh, pinupuntahan po siya ng ating mga buyers sa ngayon. Ayan. So, yun lang muna yung nakita natin sa kanya. Uh, tingin natin malakas na resistance. Yung 1.66 na level naman dito kay EPX po natin. Kasi yung ating MACD, uh, medyo ayo na niya. Nag-cross down na yung kanyang direction. Pero yung RSI, uh, meron pa siyang sinasabi, uh, gusto pa niyang umakyat ng konti. Kasi nga, nagbabounce pa rin siya dito sa taas naman ng ating uh, RSI 50 naman. Ayan. So, yan na lang muna. Sundan mo yung kanyang trading channel. Na, na nabubuo sa kanya. So, siguro, ang um, pwede maging cut loss sa mga nakabili dito sa area na to is kung magkaroon ng breakdown naman dito sa ating MA20. Okay? Next po natin, si Imperador. So, tignan natin kung anong meron dito kay Imperador. <laughs> Ay, nakakatusok naman tong ano. Uh, price action po nitong si Imperador. So, ito yung nakita natin na malaki. Ang laki po, guys, uh, net foreign buying is uh, 735.43% million so talagang uh, no way but up itong Emperador si kasi binomba pala ng mga foreigners natin. So anticipation na to sa August 17 doon sa kanya inclusion po doon sa ating uh, PSEi market. So ang na drawing lang natin kahapon is dito sa trading channel na to, di ba? So nabit pa niya yung uh, expectation natin sa kanya uh, kahit sabi natin medyo nandito na sa overbought signal pero baka nga mangyari gayahin niya itong area na to kung saan uh, napakatagal na days number of days so halos isang buwan na overbought po itong si Emperador pero uh, tinitingnan natin by Monday pag of officially naging blue chip na siya kung ano naman yung mangyayari sa kanyang price action so sa ngayon yung 10.98 is uh, 52 weeks high pala ito ni Emperador uh, so normally guys pag uh, nagkakaroon ng 52 weeks high yung mga stocks natin may ilang days pa na umarangkada po yung kanilang mga prices so mukhang gusto pang umakyat sa around 11.6 pesos nitong si Emperador naman. So congrats po dun sa mga may hawak sa kanya at talagang uh, explosive po yung uh, paggalaw ng prices natin dito kay Emperador naman. So kung gusto mong pumasok sa kanya, yan yung yung nakita natin na resistance. So sukatin mo, ang upside is 5% and then ang cut loss mo normally mga 5% din, di ba? So 1 is to 1 yung reward risk mo sa kanya. Kung nakapasok ka naman ngayong Friday na ito, kasi tingin natin by Monday baka Ah, uh, pwede ah uh, buhusan pa itong si Emperador para umakyat pa yung kanyang prices sa ngayon kasi ang po ng net foreign buying sa kanya. So talagang foreigners na yung nag-umpisa na uh, pataasin po yung uh, prices nitong si Emperador naman natin. So very good yung vibe sa kanya kasi nga pumasok siya ulit sa blue chips at uh, kung sisilipin natin ng content, nag-drop na naman ngayon si SEC. So nag-loss siya ng 5 point. 83% naman. So, siguro yung mga umalis dito, may selling siya. Oh. Net foreign selling is negative -269 269.26 million. Lumipat na siguro dito kay emperador po natin. Ayan. So, okay din. Ah. Medyo okay pa yung galaw nitong si emperador natin hanggang sa ngayon po. Ayan. So, andito tayo sa charts ni ASN. So, ito po yung dating SPH natin. So, parang nagbago yung pangalan niya. So, makita mo, uh, intak na intak pa rin yung galaw nitong si AC Energy natin ngayong araw na to kasi kahit pa paano, uh, although na gain lang siya, 0.37%, Makita mo, okay pa rin naman yung galaw ng kanyang price. So, medyo nagko-consolidate siya ngayong araw na to. Pero tingin natin, intact na intact pa rin po yung kanyang up trending move. So sana ito yung kanyang gag uh, gagamitin na trading channel naman sa kanya which is upside yung nakita natin direction. Basta mag-support po yung ating MA9 sa kanya. So okay pa naman yung ating uh, RSI sa kanya kasi uh, above RSI 50 pero medyo nagka-curve down yung ating MACD sa kanya. So watch out lang pag nagkaroon ng crossover dito sa baba ng uh, red line, itong ating blue line. Baka magkaroon muna ng consolidation at mag-retest dito sa MA20 naman si and po natin. So okay pa naman uh, yung kanyang galaw is uh, tingin natin uh, maganda po yung uh, price action nitong ACE and natin kasi uh, intact po yung kanyang uptrending na channel naman. So sundan mo lang basta yung RSI is hindi bumagsak below ng ating RSI 50 naman. So medyo red yung mga volumes pero makita mo naman uh, parang accumulation lang kasi hindi naman nagpabago yung price value po netong si ACN po natin. Okay? So, yun po yung nakita natin sa kanya. Next po natin si MRC. So, ayun. Galing ng galawang ni MRC. Ha? Ah. So, nag-gain siya. Uh, 4.51% ngayong araw na to. So, medyo nakabalik na siya dito sa kanyang uh, biglang uh, ninakaw ng sandali. So, after ng magkaroon ng uh, malaking uh, bearish uh, engulfing candle, at uh, tignan mo nga naman, naka-recover itong si MRC. So, doon po sa mga humawak sa kanya nung nakaraan, sana makalaya na kayo kung uh, medyo nakabili, nakabili kayo dito sa bandang taas natin. So, lumalabas dito sa chart ni MRC Allied natin, uh, mukhang malakas yung uh, uptrending niya kasi hindi kagaya nung una, uh, binuhusan siya, uh, pinaangat yung kanyang price, and then binuhusan naman for the next day. Pero yung mga sumunod na aran, araw, uh, talagang Uh, parang accumulation yung nangyari sa kanya kasi unti-unti nag-recover po yung kanyang mga prices. Ngayon, uh, doon sa mga nakakakita naman nito at nag-trending na naman siya. So, once pumasok kay sa kanya, uh, pag-isipan mo na, lagyan mo ng uh, cut loss level para hindi na magaya nung huli. So, sabi natin, uh, one day lang kasi yan yung reversal na nangyari sa kanya. So, maraming nagtake advantage na malalaki yung pera. Nag-loss siya ng 34% in just uh, one day. So, ngayon, uh, since uptrending siya, maganda yung nakita natin. Kung papasok ka sa kanya, guys, uh, kasi tingin naman natin for traders, move lang itong si MRC Allied natin at hindi siya long-term uh, investment uh, kasi malit lang yung kanyang market cap, nasa 2.17 billion. Madali lang talaga siyang pataasin kung uh, medyo malakas po yung uh, buyer na pumasok dito kay MRC Allied. So, word of caution lang. So, maganda yung kanyang trend, di ba? pagpapasok ka sa kanya, maglagay ka na ulit ng yung talagang cut loss level na paninindigan mo na lalabas ka sa kanya. Halimbawa, dito sa support natin sa 0.23, uh, 2328 lalabas ka na sa kanya para hindi ka magaya dito sa mga nakulong nung, nang matagal sa kanya. At uh, yun nga, walang kasiguraduhan na babalik yung kanyang price. Pero anyway, maganda yung naging galaw niya. Nakabawi po yung price action nitong si MRC Allied. So kung ako yung papasok dito, titingnan ko lang. Dito lang ako sa loob ng trading channel. magti sa kanya at mag, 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 maglalagay ako ng strict na cut loss level sa kanya para hindi tayo mag, magaya dito sa candle po na ito. Kasi may ugali po itong si MRC na nabubuhos po ng mga uh, traders naman. So, tingnan natin kung may nangyari ganyan nung huli. So, wala naman masyadong uh, ganyan ginawa si MRC Allied pala nung uh, nakaraan, no? Maliban dito sa mga buhos na to. So, normal, naging normal na yung galawan nitong si MRC Allied natin. So, kung wala man magbuhos na ganyan, di maganda para hindi maipit yung mga bagong kabibili lamang dito kay MRC allied naman natin. Pero uh, watch out kasi nasa overbought signal na itong si MRC natin. Kaya obvious na obvious na po yung galaw ng kanyang chart. So, ang, ang tagal na niyang ano, no? nag-uptrending trending uh, dito sa kanyang MACD at dito naman sa kanyang RSI movement. Uh, po na umakyat yung kanyang prices. Okay, so yun lang. Nakita natin sa kanya. So, intact yung kanyang uptrend. So, be careful lang kung papasok kayo sa kanya kasi meron siyang ugali. Yun nga, uh, po ng mga traders natin. And then lastly, so mukhang makakalaya na rin yung mga whole seam holders natin. So medyo maganda yung nakita natin sa kanya kasi uh, yung pinag-uusapan natin nung huli, di ba? Sabi natin, magandang pasukin itong si whole seam kung makalabas na siya dito sa ating mga moving averages. So nagkaroon siya ng Dow G around August 3 and then uh, breakout. breakout false breakout nung August 5 naman kasi binawi niya. Pero ngayon, tignan mo, mukhang uh, pinapasok siya ulit ng mga traders kasi nag po siya ng 4.83%. At maganda yung galaw na ng kanyang RSI. Meron na siyang uptrending na movement. Ganon din po yung ating MACD. medyo obvious na po yung galaw nitong si whole natin. Pati nga si, ano, ba? Diba, kung mapapansin nyo, si PXP, mukhang nagre-reverse na rin yung kanyang direction naman. So, so malit din lang, oh, malaki din pala market cap nitong si whole seam nasa 33.62 billion naman pero tingin natin ah, magandang start na po 'yan ah, kasi may mga breakout na po yung mga prices natin sa kanya so maganda nang mag-accumulate dito kay Holcim. basta lagyan mo lang ng ano cut loss level naman so maganda sa kanya yung risk niya maliit na lang kung sus susukatin mo is around 6% At then yung possible reward mo kung makalampas dito sa first resistance natin ang in-expect na nga natin is baka dito sa 7.5 pag talagang malakas siya. So initially, dito muna tayo titingin sa kanya sa bandang taas. Uh, dito naman sa around uh, 6.18 pesos which is maganda-ganda na yung upside mo, mo sa kanya. More than 18% yung in natin. Pag matuloy na magkaroon po ng spike up ng prices itong si Holcim po natin. Ayan, so good vibes din tayo sa kanya kasi meron tayo nakita, uh, meron siyang uh, bullish divergence. So pa pataas yung ating RSI, yung price action is nag-upisa pa lang, umakyat. And then lahat ng indicators natin is maganda po yung direction naman sa kanya. Ayan, so congrats po doon sa mga nakapagbudega at mukhang uh, yung bottom niya is yun na yun at around 4.51 pesos nung nakaraan naman. So maganda yung move niya, 4.83%. Okay, so balik tayo dito sa ating uh, PSCI market. So yun nga, yung expectation natin by next week is uh, susundan natin itong uptrending na trading channel po natin na naguguit sa kanya. Kasi yun yung very obvious. At uh, meron po tayong malaking uh, volume na mga foreigners po na pumasok na dito sa ating market. So mukhang maganda yung strategy sa ngayon is buy and hold muna. Lalong-lalo lalo na po dito sa ating mga blue chips naman. Okay? So, yun lang guys. Uh, kahit nakasubscribe na kayo, yung mga kakilala niya natin dyan. So, palakid pa natin yung channel natin. Please don't forget to subscribe dito sa ating channel. And then, uh, follow mo na lang ako dito sa ating uh, Facebook account, uh, Facebook uh, page at dito naman sa ating Twitter account. So, mag aaral po tayo maige ma during the weekend. So, tingnan natin kung makapag-release tayo ng mga videos. So, maganda na siguro ng reviewin yung mga banks, uh, yung mga holdings, at saka yung mga Uh, blue chips po natin dito sa ating PSEI index naman. Ayan. So, maraming salamat ulit sa inyong panunod at pakikinig. Happy weekends po sa inyo.